Hi guys! Ako nga pala si Kuya Chad. Ako si Ate Ann. Ngayon, sa unang video namin, kakain kami ng beef pares, ano to? Buttered Garlic garlic shrimp. shrimp. Ito leftovers lang to. Chicken adobo, Chicken adobo. and 4 season. Hindi namin nai-advise na kumain ng ganitong karami. Usually, food trip talaga kami lagi eh. Food trip talaga kami lagi nito. Kaya, naisip namin na gawa na siya ng video. So, let's go! Kain na. Ano yun? Ikaw, ano ba na yun? Kahit ano. Oh, ito na. Hindi, wala pala akong lalagyan. Yung araw nito natanggal na namin. Ano yan? Ito na yun, hindi yung dinirekta sa kanan. Kain po. Usually gamit ko dito yung bulalo. Beef shanks. Parang mas malasa siya. Init. Kito ko dati eh. Kaya lang nadapa ako. Nasubsob. Hindi makabangon. Actually, wrong timing na yung paggawa namin ng video ngayon kasi parang naisipan lang namin kung kailan gabi. Baka pa talaga, tsaka yung hipon. Pero ayan na tayo. Omad nga pala ako. Actually, hindi pa ako totally omad, pero ngayon ko palang sisimulan. So bukas, siguro itlog na lang muna, tanghali. Kung yung kakain ng ng ganitong karami tapos sinasabayan niyo ng rice, high blood aabutin niyo. Usually yung mga mag-mukbang sa Thailand, kaya pa pwede nila eh. Kasi siguro nila day namin sila, pero dahil na nagmumukbang sila ng walang rice, pwede talaga sila. Benefits talaga. Kahit gano'n karami kayo yun. Yung iba kasi di naniniwala sa kanya. Ito kasi pang 4 weeks ba? Hindi, I mean, pang 4 days ko na puro baka. Paramihan, puro buwang maraw. May swine flu fever kasi. Dito sa Pilipinas may swine flu para sa mga magbabalik bayan dyan. Beware. Pero may nabibilang naman sa palengke na Hindi, although meron pa rin nabibilan. Pero syempre, as a Pilipino and as a human, takot ka rin, di ba? Pero kami di kami nagbababoy. Wala na nagka-swine flu. Well, nagka-swine flu, nagka-swine flu, puro baka talaga. Talaga mauubos mo na siya. Maubos ko nga yun. Ubit. Ito kasi gusto ko eh. Binabili mo na ganito. Yung iba malata. Siguro hindi siya Tingnan ko ang dikit ng na. Naisip ko kasi pagkatapos nito balak namin na kundi tomorrow, the other day, balak namin gumawa ulit ng video. So, Gusto ko boiled seafoods naman. comment na lang kayo sa comment section kung anong gusto nyo Nakain na na. imukbang namin. Gusto ko nga sana kung mga madalas kasi kumakakita yung mukbang 7-Eleven, mukbang Jollibee. Pa maiba naman, gusto ko yung
Thailander na exotic talaga. Alam, wala akong mabila na yung kinakain nila na pig nose lang. Wala akong mabila nun eh. Lalo na may swine fever. Swine flu ba? Swine fever. Medyo yan. Ang sarap, sakto lang. Tingnan mo. Tikman natin to. Hindi ako baka di ko makain ng gulay. YouTube yan. Baka di ko makain ng gulay tsaka chicken. 10 po ito. Meron pa. Ayun. Ang laki niya oh. Mas malaki yung nakain ko. Ano na. Yung ako. Lahat malaki. Ito lang maliit. Pero pag nag-start kayo mag-keto, kunyari nag-try kayo, ang unahin niyo puro egg. 1 week puro egg. Oh, hindi. Ano, nag-start ako 2 weeks, almost 3, na puro egg lang. Nagsawa ako sa scrambled egg, fried egg, hard-boiled egg, Gusto ko lang hard-boiled lalo na yung poached egg. Sawa ako nun, pero pag makatapos kayo doon, asahan nyo. Papaya talaga kayo. Pag hindi kayo pumalit ng 10 to 15 kilos, Basta huwag kayo hihinto ako. mag-cheat. Basta huwag kayo mag-cheat. Huwag kayo mag-rice. Any form ng carbs, no. 150 na ako nung nag-start ngayon siguro. Pero yung timbang ko kasi 22. So, last month pa yun. Hindi ko alam na yun kung ilang buwan, ilan na yung Sinasabayan niya kasi ng ng workout. Kaya yung iba niyang taba, nagiging muscle. Yung XL ko na dati fit lang sa akin. Ngayon, naluwag na siya, kasi sa akin yung lives. Target ko kasi extra small. Yung extra small. Ako kasi dati extra small lang. Ngayon malapit na sa XL. At least medium. Kung pag-suot lang ako ng medium ulit. Natulo ako. Pwede ba mo? Hindi. Hugas na kamay. Gusto ko nga palang pasalamatan ito, usually, kadalasan ko pinapanood to eh. Si Panlasang Pinoy. Kasi sa kanya ko natutunan to. Usually, actually, last Idol niya sa Panlasang Pinoy. last 2 days, last 2 days, nanood akong Panlasang Pinoy din, hinanap ko nga to. Kasi, wala akong ibang maisip sa beef shanks, kundi puro nilaga. So, naisip ko, sa YouTube. Sarap pala yan. Sa kanya ko nakita to, sa kanya ko natutunan to. Alam mo yung kinainin natin na Paris? Parang ganyan yung lasa, no? Saan na kaya sila nakapwesto? Sarap yun. Kaan ko ba? Mm. Dahil mo ito, no? Magkaling ka pa. Nakakatatlo pa lang ako. Nakadalawa ka na ba? Oh, 4 na pala.
Ayoko na magkanin. Nung mataba pa ako, mahilig kami healthy. So ngayon, nung Mang inasal, unli rice. minsan nakakaano ko. Ano? 6 Ayaw to na 8. siyang balikan nung ano, 6 to 8 nagbibigay. times. Ayaw na siya nagbibigay. Ayaw na siyang balikan nung nagbibigay ng rice. Kasi kulang na lang itabi ko sa akin at sa upuan ko. Pero ngayon, dahil mo ako sa mga inasal, hindi na only rice to sir. Unli chicken. Wala naman nun. Yun, dahil mo ako only chicken. Ano pa? May kukwento nga pala ako. Na sobrang lakas mo kumain ng karne. Kasi nga, dahil na pito nga ako, ang pwede lang sa akin ay karne, vegetables, itlog, no sugar, water lang. Sobrang lakas ko. Minsan may pinuntahan kami na birthday, first birthday. Siya yung nahiya sa buto ng chicken ko. As in, siguro mga naka 7 or 8 na chicken wings ako. Sabi nga Diyos na nagigiligpit, pakitapon mo na. Hindi makakaya. Nilagay ko sa cup yung mga buto ng chicken kasi nadadaan kami ng mga kumukuha ng pagkain kasi malapit lang kami dun sa kuhanan. Yun yung advantage ko, lapit kami sa kuhanan. Ang dami-dami baka tumingin sa plate na napakaraming buto ng chicken. Kung sino yung mga maghahandaan dyan, ay invite kami. Medyo maghanda-handa kayo kasi lumalapit ako sa buffet. Doon kami tumalapit sa buffet. Siya lang. Uy, kasama ka. Uy, mag-aalaga ng bata. Kung mga hindi nakakaalam, we have 3 kids. Panganay namin is lalaki. Pangalawa namin twins. Twins na babae. Babae. So, okay na. Buwanta rin na yun, di ba? Natutulog sila ngayon. Pero pag nagising yun, nasama sa amin yun kasi matutakaw. Next video namin, baka sakali, kasama namin yun. Kung hindi lang isa, siguro dalawa sila. Papala rin. Lahat kami. Sarap. Makaubos ko na siya, guys. Sarap. Except ko Sino ni, yung Korean na except ko ni Mintika. Sino yung Korean na malakas kumain ng Yan. Nagpunta yun sa Cebu eh. Ay, Cebu or Palawan. Yung mataba, malakas kumain. Tapos pag kumain siya, may soft drinks pang katabi. Hindi mo tandaan. Sobin ba? Kalimutan ko pangalan niya. Shoutout nga rin po pala kay Sir Kaalaman. Kasi pag ako nagpupuyat, usually nagbe-bake kami nga pala ng cake, cupcakes, kahit ano. Name it. Keto pastries. Pag nagpupuyat kami, lagi kang pinapanood yun si Sir Kaalaman. Tutuusin sa isang linggo, nakapag-upload siya ng 3 videos, pero what the heck? Nabibitin pa rin ako sa isang linggo sa 3 video niya. So, shoutout sa'yo sir kung mapapanood mo itong video na to. Please subscribe. Help us. Tsaka pala, shoutout kay Mira Bulacena. Tsaka kay Ate Bengsu. Hindi na, sa Dubai yun ha. Hindi tayo nag-iba, hindi pa. Hindi pa yata. Meron bulakay niya kung yun, andito pa, nakakatabi ko nga yun. Kasi dapat kami, yung first mukbang namin, kasama namin siya. Sana nakapag-collab ko. Samji. Kaya lang, di ko alam, paalis na pala siya. Yung sinasabi eh. Hindi kasi siya nagsabi eh. Nag-post kasi siya noon. Sabi ko, tara, Samji.
Hindi ko naman alam, after ng post niya na yun, isang araw na lang, aalis na siya. Ano ba? Mas bet ko to. Sabi ko nga sa'yo, seafoods ako. Seafood lover ako pero allergic ako sa hipon. Pagka malansa yung luto. Pero pag hindi naman, carry lang. So, okay nakakati ako. Pero dati, kahit hindi malansa yung luto, talagang kinakati ako, namamantal ako. Sabi ko, ayoko na magkalim. Nakabus ko din. Nakaisa ka lang. Ubusin niyo kaya yun, baka ako mahal din na. Hindi lang ito nga. Hindi mo ako siya. Hindi pa ako. Ganda lumay. Pagbalat na lang kita. Ayoko na, natatakot na ako. Pagbalat na lang kita na. Okay. Kinakain ko pa yung ulo. Kasi di ba nandun yung masarap? Dun sa mga magpaplano dyan mag-dito, kunyari, naka 2 weeks kayo, kung kaya nyo 2 weeks ha, after nun, pwede na kayong mag-meat or maggulay. Pero huwag kayo lagi magugulay kasi hindi naman kayo kambing. Pero kung paborito nyo gulay, pwede din. Pinaka nakakatulong na gulay kasi Tsaka hindi lahat ng gulay pwede broccoli, cauliflower. Tsaka hindi lahat din ng prutas pwede. Lagay ko? Hindi rin. O dito na muna. Alam niyo ba, pag kayo nagkito, dapat marami kayong pera. Huwag lang ako ba? Dapat pala may katabi tayong wet wipes. Nasa kusina kami. Kung susundin mo talaga, hindi kailangan maraming pera. Pero, kung ang goal mo, katulad ka, mag-to payat na, more itlog. Oo, pagka more itlog, mabilis din naman pumayat, Hindi mo pero nilagay. pero alam niyo ba, more taba, more payat. Yung iba di ba sinasabi, nakakataba daw, nakaka-high blood daw. Hindi naman siya makaka-high blood kung hindi mo siya sasabayan talaga ng kanin. Carbs, sugar. Tsaka kung susundin mo talaga yung keto, marami talagang bawal. As in, maraming bawal. Tubig nga lang, dapat ang tubig mo sparkling water, di ba? Kaya yung le mineral, yun pwede sa keto yun. Kaya ang maganda yung SG Gatorade Active. Masarap yun. Pati yung right and light. Mura lang yun, Gatorade Active. Dito nagsisale lang Robinson Buy one take Supermarket. one yun. Robinson Supermarket. Okay, minsan Nag-hoard kami yan. 7-Eleven. Nag-hoard kami nun kapag ka nag-sale. Magkano 10 pesos ba? Ay, 20 pesos for 2. Pero regular price ngayon is 22 yata. 22. 22. Hindi kasi masyadong mabili yun, pero ngayon mabili na siya. Limit Marami na. yung sale Marami nila. na kasi nagkikito. Tikman ko nga. Masarap daw eh. Hindi na. Hindi ko maubos. Dami ko nakain ng hipon, hindi laki nun. Partida. Hindi pa ako kumain ng hapunan. Kasi nga, maghahandaan ko ako to. Baka pag kumain ako, hindi na ako makakain ngayon. Masarap nga. Shout out kay Tito Donna. Kung magpapahul mo to. Sarap ng adobong manok mo.
Para magkasunod tayo. Hmm. Ano to? Gusto mo ito. Hmm? Gusto mo yan. Sarap niyan sa ano, sinangag. Sabi ko di ko kakainin. Talaga nga naman. Ang kainan namin dati puro fast food. Jollibee. Chowking. Do. Macdo. Suka-suka ganyan. Lalo chocolate. Chocolate posing. Dalagat binata pa kami. Ang Ngayon, hilig namin pagka ngayong bear. Pumunta kami sa Baliwag, Bayog, Bulacan. Kumakain kami ng bibingka doon halos araw-araw din eh. No? makanganak na lang ako, nagpunta pa kami dun. Gabi-gabi yun. Yung simula kasi ng September yon. September ba? November? Basta maaga sila nabubukas. September. Dun sa harap ng simbahan, sa parang park doon. Basketball court yata yun. Ewan ko ba? Basta sa harap ng simbahan. Ang daming bibingkahan. Ikaw mamimili. Pero ang sarap ng bibingka nila, lalo na yung sa labat. The best. Ay pa? Okay. Ah. Ayun pa. Hmm? Pero balat na lang yun, no? Diba? Hmm. Ako matakaw pero ito yung pinaka-hip ko. Balat. Lalo yung pagdadaw. Pero yung mga chicken joy yan. Pero yung mga Magara ganito, kasi. adobo, hindi ko gusto. Ako mata. Hindi ako mata lang ako. So, yun. See you sa next mukbang namin. Give it... Natatawa ko sa'yo eh. Sana sa susunod na mukbang namin, manood ulit kayo. Subscribe na po. Don't forget to like and Like. subscribe. Thank you.